guys. So pupunta na kami ngayon sa meet up point. So tara na. So guys, update ko na lang kayo mamaya kapag malapit na kami sa meet up. Kasi ang pangit ng daan dito guys. So mamaya na lang. So ayun guys, malapit na kami sa meet up place. Ang meet up place namin is 7-Eleven Cultural dito sa Urdaneta. Di ko lang sure kung meron ng muna-una dun guys. Pero alas 3 pa kasi yung meet up namin. So baka kami pa lang. So Merry Christmas guys. At papalapit na ng palapit ang karawan ng ating Panginoon. So dito na tayo sa 7-Eleven. So wala pa tayong mga kasama guys. Tayo pa lang yung nauna. So ayun guys, papunta na kami guys. Ito na kami. So turn na guys. Sabula tayo. Ha? Ano? Sige nga. So ayun guys, papunta na kaming Dasol pala, papunta na kaming Dasol guys. So ayun guys, papunta na kaming Dasol. At may imimit kaming mga ibang kasama sa Sentrum Lucao sa Dagupan. So mamaya na lang guys, kasi wala din tayong makikita dito guys. So patayin ko muna guys.
guys, pupunta tayo ngayon sa view deck. Ganda! Ang ganda! Panira ko naman. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ano naman? Ay, shit! Ang ganda! Guys, so dito na kami ngayon sa Tambobong Beach dito sa Dasol, Pangasinan. Alright. So naghihintay na lang kami ng kasama. So andito na sila. Ano ba yan? Classic. Maya pupunta kami ng Culebra Island. Baka kain lang muna kami saglit tapos punta na kami doon guys. So update ko na lang kayo guys pag papunta na kami. Bye bye. So guys, ito ang ating Culebra Island Adventure. Like, share, comment, and subscribe. Peace out!